Hi guys! Welcome back to my channel. So, andito ako ngayon sa Mannheim Central Station. So, ayan, nagpark na ako. Sunduin ko ang pinsan ko galing sa Amsterdam. So, andito sa Mannheim Central Station. Sumakay siya ng tren from Amsterdam to Düsseldorf, then to Mannheim. So, ayan, sunduin ko siya dito. Ayun sa taas. Ayan, akyat tayo dyan. Excited! First time ko dito na may kapamilya dito sa Germany. Kasi ako lang mag-isa dito sa Germany. Wala akong kamag-anak dito. So, ayan, sunduin ko siya nandito sa Mannheim Central Station. Yun yung Mannheim. Hockey. Mannheim ay sikat sa ice hockey. So, sabi ko sa kanya, dito siya magantay. So, baka labas lang niya. Oras na. Wala pa siya. Sabi ko sa niya, dito siya sa entrance maghantay dito sa loob. So, baka napadpad siya sa baba. Punta ako sa baba. Kakararating lang ng tren. So, wala siya dito. Wala siya. Mannheim Central Station, guys. Christmas deco. Ayan. Baka nasa baba pa siya. Lalabas. Abangan ko na lang dito. Sa loob. Punta tayo sa platform. Ayun. Ayun yung mga ayun na ang tren niya. Ayun na ang tren. Yan na yata ice. Diba? Ayun na. Mukhang yan na. Andiyan na siya dyan. Ito na yata yung tren niya. Ice. Dito yan siya dadaan, guys, sa baba.
Wala siya. Nasa loob na siguro siya. Nagkapalit siguro na kami. Kung nasa loob na siya. Ayan yung fast train. Ito yung regional train, guys. Mabagal yan. Kada lugar, kada train station mag-i-stop yan. So yung ECE, ICE train ay ano siya, bullet train. Mabilis. Intercity lang talaga. So, balik tayo sa loob. Balik tayo sa loob. Yun na siya. Ayan na siya, ayan na siya. Takajing! Takajing! Lihat ko dito! Yung labihan. Sure? Wala ka na, Jer. Nasa mga anak. Gibilin. Sus, ginaunaan ko dito man niya. Nangita ko sa kanang itang pa. Diyan hindi tap-tap. Hindi na mag-tap out. Adyo na, wala na. Tumatis na, tadali. Gibugas man ka, Jing. Gibugas man yung taga-Amsterdam mo. Huwag na mag-lugar. Close ang mga pores. Asa masikuan eh. Tapos bala, gibilin. Napagaw man ka. Kanya papa. Oo, ito gibilin ang hipos pa. Wa pa na ako maghipos. No, lagi nag-isip ko yung pangsipon mo sa kuwan. Labaw pod mi, si Thomas Ganeron. Ano na yung tatay? Magsunod. Magsunod yun na. Ako may ibang ko pa na rin sa Netherlands. Ako may Kinaunhan. Nakuhan si Nana. Magkuan ka. Magkuan ka. Kanang tawagan eh. Kanang flu shot ba? Flu shot. Yeah, first time ever. Jara, natudaan ko ba eh. Grabe ba eh. Tudaan ko ni Jara eh. Kulbaan ko kasi grabe. Kulbaan mo. Sabi ko muna ako sa Dusseldorf. kanang back. Dahil isa nga doon, Dusseldorf. Duisburg. Sa pareho. Duisburg. Hindi. Dito mao. Duisburg dito mao. Magbayad muna tayo guys ng ticket. Halika, abot na si Mannheim. Bye! Jara! Welcome to Germany! Mannheim! Jara, tagalihawan. Gawara-wara na sa kuan. Wara-wara na sa Germany, oh. Pinabots ka na siya. Walang snow karon. Ngayon snow guys, walang snow. So usually may snow ngayon. Kasi Pasko, papatak talaga yung snow pero wala. Ayan. Pag ako daw Netherlands, tinaya kong sponsor mo. May mga sponsors. Kay kuan man na, dili man na. Ano, mamalit nga. Pag after a few months, di na ko dani, mura mag-alanganin. Wala na, dispatch nga ako gali. Nga napod ko, napoy daghang ipang dispatch siya. Mga sanina na ako nga, mga pantugnaw nga gagmay, alanganin. Wala na, dispatch na pod. Ang uban to, anas kuan. Abot namin, mag-drive namin. Charan. Welcome to Germany. Yes. Holiday siya, holiday. Holiday siya. So I hope, kuan, akong parking kaigo pa ni. Magnetek. Jara. Driver. Jara. Na. Mahulog na yung kwati ha, yung cellphone. Ano cellphone? Mahulog na. May ito na para tumawag sa gas. Yeah, Germany. Grabe, first time mag-interrail. Yeah! Mo siya interrail ka na. Oh, intercity na ta siya. 3 countries. Dili dako nga city, dili na siya hunong. Ay, bullet train na siya dire. Yeah. 168 euro for young people 28 years old below. Oh. So mag 28 ko sa mag 28 ko. So pasok pa ko sa Maka. yeah. Grabe tugnawa uy. Yeah. Wala pa snow, mag-snow tati. Wala pa, snow naman nun dapat lagi. Dapat inig kagabi patak na jud. Dapat ako niyagi pang adlaw pero wala jud kay init jud. Wala jud.
Nani mga kanan na ay ice skate pa din nga area. Wala diri. Wala diri. As far as like ice skate. Atos bukid. Gabi na. Alas 4 pa. 4:50. 4:35. Gabi. Asay mas isip tayo bandari o dagko. Isir dani. Isir dani kay daghan lang rules pero sayo mo kay daghan rules kanina. Di ka pa mahadlok. Dili sutsutan. Mas Pilipinas na sakso. Mas hapsay din mo drive bisan daghan rules. Musunod pang gud. Matay nag mga dahon. Mo nang dili alive bitaw tanaw nagkanina yung lugar. Ngit sa kot. Kulang man init sa adlaw mo nang mga yung dahon. Ang mga Christmas tree na lang ang kuan. Na mga pine trees family ras. Kung itong nagbiyahe ko na timanlak ka, mga huro at lugar. Git ka dyan. Kung yung mga sanga-sangay nga nanganap ba? Pero mga pine tree, green-green niya po sila. More na ganang abilin. Pine tree family rin abilin. Kuan, pang summer, pwede pang pagnaw. The way home. Wala na. Kung saan manina ka, ha? Patayan na na. Diyan na po. Bye guys. Thank you for watching. Ayan.